Inaresto ng pulisya ang dalawang lalaki dahil umano sa pagbibitbit ng iligal na baril sa Masbate. Unang nadakip ang sospek na si alias Paeng, 38 anyos, construction worker at residente ng Barangay Bacolod, Bayan ng Milagros, alas 11:50 ng gabi nitong Sabado. Sa ulat ng Milagros Municipal Police Station, nakatanggap sila ng report mula sa isang concerned citizen patungkol sa isang lalaki na armado umano ng baril. Sa ikinasang operasyon, na-recover mula sa sospek ang isang caliber 45 STI Ranger 2 pistol na may kasamang magazine at 3 bala. Nakatakda umano itong ibenta ng sospek. Kahit naman hindi mag-eleksyon, talaga namang bawal yung pagdadala po ng baril. Lalo na po walang lisensya. So, yung mga kamagayan po namin na meron pong mga ganitong may expired ng baril. Pwede po yung i-process po kasi nagkakaroon naman po ng caravan dito po sa Masbate City para po sa pagpapalitensya ng baril. Alas 2:55 ng madaling araw ng sumunod na araw, naaresto naman ang isa pang sospek na kinilala sa alias na Bert, 58 anyos, kagawad ng Barangay Santa Rosa, Bayan ng San Jacinto dahil sa pagpapaputok ng baril sa isang resto bar sa Sitio Cagas, Barangay Kalipatan ng parehong bayan. Batay sa ulat, nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang sospek at ang isa pang customer na nauwi sa pagpapaputok nito ng baril. Pagdating po ng ating mga kapulisan doon, ay naabutan pa po nilang nagkikipagbuno yung suspect doon sa naging ka-discussion niya doon sa loob ng Chuchay Resto Bar, saka hawak na pa yung baril. So, bali yung nakuha po doon sa suspect, yung isang caliber 45 pistol, meron pong mga bala at iba pa pong gamit. Wala naman na naiulat na nasaktan sa insidente. Nasa kustudiya pa ng mga otoridad ang dalawang sospek at kapwa nahaharap sa kasong paglabag sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at COMELEC gun ban. Naharap din si alias Bert sa kasong grave threats. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.